Ipinag-utos po ng lokal na pamahalaan ng Balungao ang agarang pagpapatigil sa operasyon naman ng isang poultry farm sa barangay Angayan Sur matapos umanong lumabag sa umiiral na sanitation, health and environmental laws. Gayon din sa mga municipal ordinances. Batay sa inilabas ng cease and desist order number 1 series of 2026, pinatitigil ang lahat ng loading at farming operations ng establishmento epektibo noong pang Mayo 4 ng taong kasalukuyan. Nakapaloob sa abiso na kabilang sa mga nilabag ay ang batas ng Presidential Decree number 856 o yung Code of Sanitation of the Philippines, Republic Act number 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000 at Republic Act number 8749 o Clean Air Act of 1999. Binanggit din sa kautusan ng Umanoy Paglabag sa Municipal Ordinance number 2021-01 o Health and Sanitation Code of Balungao at Municipal Ordinance number 2021-02 o Environmental Code of Balungao. Isinagawa ang pagpapatupad ng kautusan sa koordinasyon ng iba't ibang tanggapan ng pamahalaan kabilang ang Philippine National Police, Business Permit and Licensing Office at Rural Health Unit. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng hakbang na mapangalagaan pa ang kalusugan ng publiko, kapaligiran at kapakanan ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.